Yes, Oy, Tito Diego. Sino ba kasama natin eh? Oo, kasama natin ngayon si Chef Rey-Ann Manalo para sa ating What's for Breakfast. Ang recipe niya ngayon ay, sige nga, basahin mo yan. Spicy Karakutchi Ramen. Spicy Karakutchi Ramen. Oo, ano ba itong Karakutchi na naririnig natin, Chef Rey-Ann? Yung Karakutchi Ramen is spicy ramen siya na marami siyang vegetable. Para mas, ano naman siya, iba naman siya sa dating natin ngayon na hindi kayo ikagaya ng iba, may mga itlog o beef. Ito naman to, mas maraming gulay siya para mas... Parang vegetarian ito. vegetarian. Tapos itong Karakutchi sa Japan lang, no? Sa Japan lang. O sige, ano ba yung mga ingredients na kailangan natin? Actually, meron tayo dito na fresh noodles, peche bagyo, bean sprout, carrots, bell pepper, beef slice, tsaka onion leeks. Onion leeks. Tapos, yun na yun. Bali, yun na yun. Ang procedure natin yun, start tayo sa Oo, para yung step 1 natin dyan. ang procedure natin, una muna, is papakulo muna tayo ng 2 minutes for base. Base natin. Tapos, Lalagyan natin ng whey pa. Whey pa is parang ano yun, chicken cube sa Japan. So, anong pangalan? Whey pa? whey pa. Whey pa. So, yun ang ano. Tapos, next natin yung chili paste natin. Kala ko where pa eh. paste. Power! Chili paste natin. Bagay pa sa book natin, Tapos- where pa eh. Tapos, lalagyan natin sunod ng... Ayan, bali, sustain na natin. Pang-sustain natin, una natin na beef slice. Tapos, Beef slice yan. Sustain natin hanggang sa mag-brown-brown. Hanggang sa maghiwalay-hiwalay siya. Tapos lagyan natin ng onion. Tapos kailangan maano yung onion niya. Mag-translucent. Tapos yung carrots, lagyan natin. Sumunod din bell pepper. Yung bell pepper para may aroma siya. Tapos pag medyo loose na siya, saka natin ilagay yung peche bagyo. Petchay Baguio. Para maganda to, chef, sa mga nagda-diet, ano? Sa mga gusto magpapayat. Tapos, after ating Petchay Baguio, ano yung gagawin natin? Dun itatransfer natin siya sa soup base natin. Yun yung pinaka soup natin sa sa ramen natin. Makulay na makulay ito. Tapos, sahaluin lang natin. Then we transfer natin sa fresh, yung natin, meron naka-prepare na tayo na fresh noodles natin. Ready na siya. Ramen noodles. Then ita-transfer natin muna. Tapos muna yung yung gulay. Tapos huli natin yung sabaw. Ayan. Para mas mano. Tapos tatouch natin ng bean sprout. Then Bean sprouts. Tapos, ano ito Lagyan natin nilalagay mo? onion leeks. Onion leeks. Tapos lagyan natin ng sesame seed. Then finally, sesame oil para may konting aroma. Ayan, syempre, yung ating sesame oil. Ayan na ang ating Spicy Karakutchi Ramen. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng ramen, ano, Tito Diego? O nakarinig ng tunog na ganyan. Oo, na Karakutchi. Hindi, pero may baong pang iba, no? Kung mga sabaw naman, meron kang rice meal. Yes. Ano ba yan? Meron tayong donburi bowl. Meron tayong gyudon. Oh, pang isang tao ba to? Hindi, Joke lang. Ang maramihan to eh. Ito ano ba to? ito yung tori karagi natin na marinated siya sa Japanese ingredient talaga. Yung chicken to, no? Chicken. Apa. Ito, ano to? Uyako doon, made from naman siya. Yakudon. Chicken. Chicken din. With rice topping. So pero ito chicken rice topping, ito fried to. Fried naman. Yan, Kicks, papromote natin. Napakasarap. Sige, chef, ano bang iyong Facebook? Ano bang iyong social media and your contact number? Ako si Chef Rey-Ann Manalo. At i-contact nyo na ako sa Taguig. At yung number mo at number ay? sa 02 808 08. Oo. Ayan. Tapos, ang ating negosyo, ang ating business, kung saan ka nagtatrabaho? makikita sa location sa 4th Street, sa 27 Corner Avenue, BGC Taguig City. Sa BGC. Uy, masarap dyan. Masarap gumimik dyan. After ko gumimik, dyan ako kakain sa restaurant ninyo. Sige, maraming salamat sa'yo. Chef Rey-Ann, ano ka ba gustong mga batiin? Wala na.
Basta wear pa na lang sa ating mga katrabaho. Kinawear pa ng book ni Chef. Oo. Yung mga katrabaho mo gusto mong batiin. Sige, batiin natin. Gisingin natin kung tulog pa. Binabati ko si Chef Elvis tsaka si Chef Rom. Di ba? Gising na ba si Chef Elvis? Chef Elvis, pang umaga siya ngayon. Ano siya ngayon? Hayaban siya ngayon. Check ko lang, baka tulog si Elvis eh. Sige. Sige, maraming salamat ulit, Chef Rey-Ann Manalo. Thank you! Maraming salamat, Chef!